Like Ang pangit ng internet sa Pilipinas. Okay? Super. Di, ikaw. Hashtag change the internet service provider of this country. Hello? Pila na to? Yes. Reklamo. If you, 62 ka agad, grabe. Quiet! Quiet! Dali. Ngano ang uban dili mo tuog? Ngano ang uban dili mo tuog? Age doesn't matter because Ang age, walay kabalo age. mo gugma. Walang age. Stop! Ano ang sabihin ng Because love is blind? walay age ang love. Tama. Walay age ang love. Yes. Sunod question. Bongga kalachuchi. Yes. Yes. Wapo ang kalachuchi. Tama. Nagkamang ang internet. Mag-move on kung nabasted ka. Of course, alangan, nabasted ka na ganing. Hindi pa ka mag-move on. What a question. For regards na sa tapat, madam. Hi! Dili ikaw ako to. Armida Lu. From London. From London. Tagay kong British accent din ha. Dili ko, maulaw ko. Unsaon pag move on ni Baste, may ayaw na mo anang Ayaw Baste. na. Uy, Ginoo Mayor ko, daghan kaayo mo kanang kailog din ha sa iya ha kay Baste. So ayaw na siya. Why are you very beautiful? Oh, I credit this face to my mother. My father! And not my father. Aray. Ay, hello, San Carlos! I love San Carlos. Daghang salamat sa inyong lechon. San Carlos! Pakisabi kay Basti, I love you. Ayun na lagi na si Basti. Lagi. Mayor, shots up, Mayor. Birthday ni mo. Ako pag ganahan ko sa kalachuchi flower. Kalachuchi flower. Ano ibig sabihin ng love is blind? Ano ibig sabihin ng love is blind? Simple lang yun, Mac, okay? Ibig sabihin nun, bulag yung pag-ibig. Wala nang ibang ibig sabihin yun. Translation. Cebu City, hello! Naiti ka sa eleksyon? Dili man na love question ng naiti ka sa eleksyon. Uy, Ginoo ko. Well, automated man o dili automated, seryoso ni na-answer, naagin naiti ka. Okay. Oo, ayaw na si Baste. Kay daghan na kayo mo nag-iilog kay Baste. Love is blind, call you. Okay. Hello sa Maa. Maa! Maa, taga Davao. Basta man ang permi. Wala naman ka. Basta Yes, oo. Ikaw nawala na nga to ang Tawag ko kung di ka black. Wala siya. Wala Wait lang. siya. Si Baste daw asa. Ang nga kay Ellen Adarna. Ako. Asa si Ibon. Wala si Ibon. Ang taste. Nasa Wait lang, naghang! Ako ba ko si Langga? Wala si Ibon. Sa mukha ni manuwag ah. Si Ibon ada. Naghang good siya. Si Ibon. Or naghang or wala naghang or wala naman nag-comment. May tawagan ko si Tay. Tawagin mo si Tay. O, na-stop mo ang viewers. Naghanga mong net? Wow, ano na. Ay, hindi nag-comment. Naghang at yung comment. Umagal yung O, ayan o. Wala nagahang. Love questions, be. Love questions. Wala naman. Pizza glass. No, kay Kuan. Naghangang ka ng comments. Ay, ang comments ang naghang. Can I just say na ang akong kilay? pang Miss Universe ng kilay. Ha? Wala. Yatik lang na rin may pen. My God. Sam? Sam. Isa, ang dagal kayo, man. Thank you, Chab. I love you. Apas diri, dali. From Abu Dhabi Naka-show. From Abu Dhabi daw. Hi, Abu Dhabi. Hello, Abu Dhabi.
Imong tapat na Amerikana. Dili, Londonera. Londonera. Dili na siya Amerikana, Londonera na siya. Kung manguyab ang bana sa lain, unsay buhaton, ayaw na ng mga bana sa lain. Uy, mo gani nga gitawag na silang bana. Oo. Paano si Eric Bana? Mahal ko o mahal ako? Mahal ka. Mahal ako. Okay? Ayaw. What is important is mas mahal ka niya kaysa mahal mo siya. Lumalakas yung I'm telling you. How would you define great love daw? How would you define Great love. It's fine. Kanang great love. Thing as great love. There's no such thing as kabiter ni mo, oy. South Korea, Duterte TV. Hello. Korea, Duterte TV. Great love is a love That's great. that's great. Ay, nakawala daw kasi lang kakapoy sa salamat daw. Wait lang. Hi po, nako diri. Kuwait, hello Kuwait. Ronino Jose, thank you. Thank you. Hindi naputol na ata. Thank you, Prince. Nagano na ka. Dapat sa K1. Nag-feed pa yung comments eh. Thank you, Romel. Hello, Dubai. Hi, Jing. Uy, wala na mo love questions. Ayaw sa day na. Ang love questions. Ayaw na nga ko. Ayaw na gilab. Night forever. Nga nung buutan man ka. Day Sara, night forever. Night forever po ba? Nasa buutan. Pwede ko buutan. Sabi ni Mayor, there's no My forever ba talaga? Wala. Meron. Wala. Death is forever. Yeah. Oh! Death ka na kay Digo. Death, gani. Death is eternal. Forever na. Ay, sorry. Kailangan natin magtagalog lahat kasi merong mga hindi nakakaintindi ng Bisaya dahil hindi sila Hi, Dr. Grace. ay, thank you. Hi, Dr. Grace. Yes. Hi, Ma'am Lucille. Thank you. Emilia. Kuala Lumpur. Ay, wait lang. Pakita na ako sa inyo, haha. Monia lechon. Sa mga nasa abroad, sorry, Monia lechon. Nasa mga Saudi Arabia. Yes. Lechon. And so there. Ngano namin lechon. Bispera sa ako ang birthday. Yes. Hi Alex, si Armida. Uy, na first daw. At first time daw siya sa imuha. Aray ko. Kinsa? Si Alex. Nawala si Alex. Ay, nawala. Nasaan si Baste? Si Baste nasa Siargao. Uy! Engineer Jean! Alina diri. Hi, Dr. Grace. Hi, Dr. Grace. Thank you, Diday. Asa naman natong mga cut din na sa kuan. Love is Baste. Wala na may love questions din, ha? Si Ibon. Yay, nana, niabot na akong girlfriend. Si Ibon Adarna. Unsaon maka-move on? Wait lang, ha? Serious din na question. Unsaon maka-move on? Si Ibon Adarna. Ay, ambot. Well, number one, unsaon maka-move on? Paano mag-move on? Mag-change ng number. Okay? Change ng number. Itapon ang lumang SIM, bumili ng bagong SIM. Mag-change ng email address. Okay? I-deactivate ang old email address. Mag-change ng Facebook account. Magpatato. Oh. Saktan ang sarili. Move on yan. Basta wag saktan ng iba. Abu Dhabi. Ay, sorry. Ang bilis. Sorry. Paano makahanap ng good partner? You wait. Antay ka lang until the very last minute, until wala nang last trip. Nahurot na tanang trip. Hulat.
Hulata lang yun na siya, promise. Hulat lang. Say na, hi, Chin Chin. Hi, Chi! Thank you, Helen. I'm 38. Thank you, Cherise. Thank you, Cherise. Wait. Nawala akong internet. Wait. Wait lang, ha. Nawala akong internet, ha.